kami dito talaga. O, ito ang daan namin. This is our way. Yan na. Kami, we're here. Ito pag bumagsak ito, lagot, patay. Okay, daming tao. So, dito kami ngayon. Hindi pa kami nakakarating. Oh, ito pa lang. Ang hirap. Hindi namin alam kung paano kami makakapasok. See? Ang dami, oh. May mga luggage pa sila. Ito ang dadaanan namin. Basa na ako. Buti pang driver ko. Oh, basa na kami. Ito na kami. Bye muna. So dangerous. Hirap. Galing pa kami doon. Daming tao. Nagtagmakbuhan. Woo! Have to run. Ito. Ang hirap talaga. Ang hirap. Yan na, yan na, yan na. Video ka lang sa hindi na pala pag nalapan ako. Sisit na. Oh. Ang hirap. Yung pagtulak sa motor. Ito. From there. Hindi ko na makita. From there. Here. Ito. Ang hirap na ng daan, no? Ang hirap. Ito ng daan. So, hirap talaga. Dito kami Paraiso ni Adan. Ay, ni Anton. Paraiso ni Anton. So, ito ngayon ang bagyo. Lakay. I-edit mo ito na dito yun. I-edit mo ito. Ito na kami sa papudpud na kami from Pansyan. Ang hirap ng daan. So going na kami to papudpud. It's almost 12 o'clock na. Yan. Ayan, oh. Oh, ito ang pantay sa Tayubay. Basa kami. Awang kapot kami. Na kami patapatan. Nagkigaya kami kadagan. Bantay pa yan. Apo, nagrigat. Hindi nalan may nanganyak ang sangit. Hindi nga tatay ko na numarusod. Bantay. Patapat. Close. Ito. Bagyo. Oh, bye-bye. Dapat. I-edit mo ito lang na. Ipatapag na makukuha na. Nung sapatos ko, 1.7